medyo humihina yung business namin. So, yun yung pinakauna namin, yung problem na kinakaharap namin dun sa Shopee namin. May isang buwan na, I think, so, may time na may buwan na babayaran namin is 23,000 pesos. At mag-due siya within this week. Ganon. Si Papa, mabilis kasi si Papa parang mas weak siya compared sa akin. Hindi naman ako strong, pero nagpapakatatag lang talaga ako. Strong lang ako tingnan, pero alam mo yun, mabilis akong So, sabi ni Papa, may bills tayo, ganito na mag overdue na tayo dito sa itong week na to, ganon. Sabi ko, alam mo yung umiiyak ako pag wala si Papa. Pag nagdi-deliver siya, umiiyak ako talaga as in. Hindi alam ni Papa to. Sorry umiiyak talaga ako kasi hindi ko alam kung saan ko kukunin yung 23,000 na bill for that week. Sabi ko lang sa kanya, parang kung titingnan mo ako, relax lang ako. Sabi ko sa kanya, pray lang tayo pa. Kaya yan. Pero actually, sa utak ko, hindi ko alam kung saan kukunin yun. Hindi ko alam kung makukuha namin yung ganong kalaking amount. For loan dun sa 1 week lang. Sabi ko, wala tayong magagawa. Sabi ko, kaya yan pa, makukuha natin yung pera na yan. Sabi ko sa kanya, na magtrabaho lang tayo. Ayun, gawin lang natin yung best natin. Pray lang tayo kay Lord, gano'n. Sabi ko sa kanya gano'n. And then, alam mo yung pag ginagawa mo lahat na parang pag nagtitiwala ka, binibigay mo lang kay Lord lahat. Binibigay mo sa kanya lahat. Sinusuko mo na sa kanya lahat yung problema. Siya na yung bahala. Basta pagtrabahuan mo lang. So, hindi ko alam kung tatawag ko siyang milagro, pero parang milagro talaga, guys. Kasi, hindi ko alam kung saan ang galing yung ibang mga customers na. Hindi ko talaga alam kung saan sila galing. Sobrang kadaming customer na hindi ko alam kung saan sila nanggaling. Grabe, as in, talaga nagbabaha yung mga messages sa aking page. Doon nagpapa-ads ako. Doon ako kumikita talaga kasi nagpapa-ads ako, no. Pero yung ads kasi, usually, ang ginagawa ko, yung normal lang. Alam mo yung hindi ko alam kung saan nanggaling yung mga buyers, mga customers, ang daming calls na dumating, ang daming text na dumating na mag-order, tapos mga bultuhan pa lahat halos. Hindi ko talaga kung saan nanggaling. Sabi ko talaga kay Papa, grabe, nakaka-overwhelm ng dami yung orders ng time na yun. I think 2 days nangyari yun, 2 days. So, yun talaga yung pinakamadami. Actually, hindi pa naulit yun. Yun lang talaga na 2 days na yun. So, alam mo yung nakuha namin siya within 1 week yung 23,000. Nabayaran namin siya. Ganun ka-amazing si Lord. Talagang masasabi kong sobrang amazing talaga. So, ayun. Kaya ngayon, bumabalik ako sa pag-vlog kasi namimiss ko din mag-vlog. At saka medyo okay na yung lahat. Unti-unti nang nakakabangon yung business. Nagpapasalamat ako sa aming negosyo talaga na isa na naman talaga yung lagi kong dinadasal. Lagi kong hinihingi kay Lord na bigyan lang talaga ako ng wisdom na makapag-desisyon ng tama dun sa mga magiging desisyon namin in the future, ganon. So ngayon, ang gagawin na yung mga goals namin ni Papa ngayon is actually nakabalik na kaming mag-homeschool. Pero hindi na ganun ka-intense yung pag-homeschool ko. Parang hindi ko na siya pinipilit na gawin yung mga bagay-bagay.
So, nag-iba na yung approach ko ngayon sa pag-homeschool namin. And also, isa sa ginaging goal namin is yung pag-travel dito lang sa city namin or sa province. So, yun yung naging goal namin. Pero unti-unti lang naman. And masaya ako talaga masaya ako sa mga naghintay sa pagbalik namin sa vlog. Sobrang salamat po. And sana ay may advising kayo sa akin. Kasi alam ko marami din sa inyong mas older sa akin dito. Marami na alam kong mas may wisdom na pwedeng mai-advise sa akin. And ayun, maraming salamat. Sana ay may napulot din kayo doon sa mga nanay dyan na gusto magnegosyo or nahihirapan ngayon sa business or sa trabaho ninyo. Don't give up. Kakayanin natin to. Magdasal lang. As in, sobrang dasal. Dasal talaga, guys. And sabayan na pagsisikap. Hindi enough yung dasal eh. Kasi kailangan talaga magkasabay yung dalawa. So, ayun. Salamat sa panonood, guys. And actually, maglilinis pa ako. Inuna ko talaga tong vlog kasi 2 days ko na tong gustong gawin. Kaso, natatapos kami. Hapon na, madilim na. Ngayon hapon na nga eh. Pero, medyo maaga-aga pa. Kaya nakapag-vlog ako. Sabi ko, mamaya na ako maglilinis. So, yun yung mga lilinisin ko. Ayan. Tapos, may basta pa ako kanina kasi may dumating akong package from JNT. In-order ko to sa Shopee. So, ayun, salamat sa panonood. Sa pasensya na medyo mahina yung boses ko kasi medyo hapon na kasi and parang pag lalakasan ko, marinig na ako ng mga kapitbahay. So, ayun, salamat sa panonood and sa mga susunod na videos, mag-update na ako sa life namin na yung actual talaga na mangyayari. So, see you in the next video. Bye! Balasun gila. Lagi belum. Ano? Ito pango dito pango. Saka ba? Ayo. Pagsik na. Pili lang, pili. Ilang kilo? 150 lang. Oo, kuha lang. Nagkuha. Pusit.
Ha? Isa ba? Kay ka? Ay, mahulog ka, dili. Hagrid. Guys, so dito kami ngayon sa view deck dito sa amin. So, ano kami nag-unwind, nagpa-unwind. Tapos inom tagkapi dito sa taas pang ano kami, didrink kami ng sikwate. Papa si Hagrid. Hi Hagrid. So, kasi yung pumunta kami dito guys, hindi namin na-enjoy talaga kasi si Papa nasusuka. Ang ganda dun guys. Oh. Ano sa rin na? Papahawiri pang. Nakakatakot dito mahulog. Ayun din yung mga view guys. Ang ganda. Sir. Basa kay ka pa. Lili lang dito. Sir. Grabe. Grabe yung pag guys. Oh. Nakakita niyo yung pag. Basang-basa si Papa.